Hello, hello mga kabikolana. Dahil sa oras na naman ng tanghalian, ayan, kaya magluluto na naman tayo ng ating pang lunch. Bumili ako guys ng kaunting manok. Konti lang yan. Ano lang yan, nasa 25 pesos lang yan na manok. Ayan. Magluluto ako ng chop suey, pero sa totoo lang guys, hindi ako marunong magluto ng chop suey. Basta ko lang 'to igigisa, magiging chop suey na 'yan. O di ba? At naglagay din akong sa 35 pesos nitong ano bang tawag dito? Katoy kasi dito sa amin sa Bicol. Ayan. Lulutuin lang natin 'yan. At maya-maya ay ilalagay ang ating gulay. Simpleng-simple lang guys ang aking Ate Ann Bicolana ala chop suey. Sariling recipe, sariling luto. Bahala kayo dyan guys kung mali yung luto ko ng chop suey. Basta ito yung version ko ng aking chop suey. Wala nang masyadong mga kung ano-ano pang mga ek-ek. Basta maluto lang yung gulay. Chop suey na yan guys. Ayan, antayin natin na maluto ang ating karne. At ang gulay naman ay madaling maluto. Kaya dapat maluto na muna ang ating karne. Ayan. Antayin natin silang maluto at ilalagay natin ang ating pangmalakasang gulay. Ayan ang ilalagay nating gulay. 40 pesos lang ang bili ko nito guys. Kalahating kilo ng chop suey. Medyo malapit ng maluto ang ating karne. Pero i-cook natin sila ng maigi. Kasi madali lang maluto ang gulay. Ayoko ng overcook na gulay. At ito na nga, ilalagay ko na ang ating gulay na chop suey. Pasensya na guys sa video kasi wala akong tagahawak ng aking camera, ng aking cellphone. Lahat ay ako lang sa aking video. Ako nagluluto, ako pa ang nagbibideo. Kaya talagang medyo magalaw, hindi steady. Wala tayong hawakan ng camera eh. Isang kamay lang ang naghahawak ng camera at ang isang kamay ay nagluluto. O diba, multitasking ang lola nyo. At ayan na, nalagay na natin ang ating gulay. Kailangan natin itong ano ba tawag doon? Yung pukagin kasi sa Bicol eh. Minsan nakakalimutan ko talaga yung word ng mga Tagalog. Kailangan natin itong haluin. Ayan, haluin. Halu-haluin hanggang sa maluto yung ating gulay. Madilim dito guys ang aking camera at mahina ang ating ilaw. At dahil nga mga kabikolana, nahihirapan tayong magluto at humawak ng cellphone. At the same time, nilagay ko na yung chicken cubes at yung oyster sauce, nilagyan ko na din. Asin at saka nilagyan ko na din ng konting magic sarap. Ayan. Lalagyan natin to ng tubig, hindi na natin mabibidyo at nahihirapan talaga ako mga kabikolana mag-video while cooking. At ayan na nga mga kabikolana, nalagyan ko na siya ng mga seasoning at nahalo ko na din siya. At ito, sa mga anong ito guys, lulutuin na lang natin yung gulay. Wait natin silang maluto. And then, ayun na, chop suey na ala Bicolana. Pasensya na guys kasi hindi talaga ito yung pinaka recipe ng chop suey. Ito ay aking version lamang. Dahil gusto kong kumain ng chop suey.
Kulang-kulang sa ingredients to guys. Pero pag trinay nyo ay masasarapan naman kayo kasi ang gulay ay masarap talaga. Kahit anong luto ng gulay ay masarap. Tatakpan ko ito guys para mas madaling maluto ang ating gulay. Wait for a moment. At isa lang talaga ang magagamit nating kamay at nagkakamera yung isa. At ayan, may takip na. Wait na lang tayo ng mga at least 3 to 5 minutes para sa pagluto ng ating chop suey ala Ate Ann Bicolana. At share ko lang mga kabicolana itong niluto ko kagabi. Ulam namin to kagabi, may tira pa. Bicol Express ang tawag pero hindi ko to nilagyan ng karne ng baboy. Kasi gusto ko pure na ano lang, na bagoong. Dito sa amin sa Bicol, ang tawag dito ay balaw. Sa Tagalog naman ay bagoong. Ayan, ginisa ko lang siya sa ricados. Then, nilagyan ko ng sili. Ayan ang ulam namin kagabi. Iinitin ko to ngayon. Tapos, etong chop suey yung pangalawang ulam namin. Yan. At dahil nga guys, ako ay isang Bicolana, hindi ako nawawala ng sili. Meron akong isang lagayan dito na puro sili at pagkakain na ako ay maglalagay ako ng kahit 2 or 3 piraso sa aking kinakain na sili. Ayan, mga green pa kasi mahirap makabili ng lahat na red nito. Yan, sili yan guys. Labuyo, as in talagang napakaanghang nito. Ito yung pinakamaanghang na sili, siling labuyo. At ito na guys, tapos na ang aking pachamba-chamba na chop suey. Yan, may ulam na kami ngayong tanghali. Luto na ito guys kasi ayaw ko na overcook ng gulay. Ayan, maraming salamat sa inyong panunood mga kabicolana. Shout out lang sa aking mga teams, Team Buwang, Team Yaw-Yaw, Team Sunflower. Maraming salamat sa inyong suporta at sa mga legit friends ko na nanonood lagi ng aking video. Thank you so much guys. Thank you, God bless and keep safe everyone.